Hi guys, this is Maeward Vlogs and I'm gonna teach you how to add breaks in your videos. So first is go to your YouTube Studio. Let's type YouTube Studio. YouTube, because I'm using computer guys, so I'm gonna type YouTube and then click YouTube. Next is you have to click your profile here in YouTube and click YouTube Studio. So andito na tayo sa ating YouTube Studio guys. So pupunta ako sa videos ko at dito tayo kukuha ng example. Kunyari dito sa live ko ng maglagay ng ads sa aking live stream kasi mahaba yung live. Make sure ang inyong video guys is more than 8 minutes para malagyan ng maraming ads. Punta tayo sa ating live kasi mahaba. Dito ako mag-sample ng maraming ads ilagay natin. So, kunyari ito na live stream ko, itong monetization. Click natin monetization and then may makikita kayo dyan guys. Ayan yung monetization ko naka-on and then dito sa baba, click natin yung manage midrolls. Ayan. May nakikita kayo dyan guys, meron ng mga ads, pero kunti lang. So, add ako ng ads dito sa aking live stream. Ayan. So, ayan, meron kayong nakikita dyan guys, 3 lang. So, dagdagan natin ng ads. Ayan, click natin yan dyan. Pindutin ng ad break. Ad break. Ayan, meron kayong makikita dyan, ads. At, dagdagan natin yan. Yan. Click. Ayan guys. Then, dito natin kahit ilang ads ang ilagay nyo guys. Pero pag sobrang dami na rin, baka ano yung mga viewers guys, manood sa inyong video kasi sa sobrang daming ads, maiinis sila. So, i-skip nila. So, much better na wag super daming ads ang ilagay para hindi maano yung ating viewers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, 8 ads lang yung nilagay ko. So, i-continue na para ma-save. Ayan. Ayan. So, yun lang guys ang aking maituturo sa inyo today. So, sana naintindihan yung aking tutorial at if you are new to my channel, don't forget to like, subscribe, and share. Thank you for watching. Bye!